Hello! Ako nga pala si Versiet. Guys, ngayon, panibagong tutorial tayo pero bago ang lahat. Don't forget to like, comment, and subscribe sa ating YouTube videos. And don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. So far, 2,168 subscribers na tayo. So maraming salamat sa mga nag-subscribe. And low to 10,000 subscribers tayo bago mag-end ang 2020. Okay. So, ayun mga ka-RG, ito yung bagong hero na si Carmilla. Nagamit ko na siya sa practice kanina. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano siya gamitin and yung thoughts ko dito sa hero na ito. Okay? So, bago yan, yung battle spell na gagamitin ko sa kanya is, it's either Flicker or Purify. Nakadepende sa kalaban, no? Pero, I prefer Purify. Purify na lang muna tayo. Pero, if you are more of a if offensive player, mas okay yung Flicker para din sa first skill niya or sprint, no? Pero Flicker para makatagos ka sa mga walls na rin. And kasi yung second skill niya is movement speed na. So, movement speed buff na. So, hindi na masyadong kailangan ng sprint. So, Purify na lang or Flicker. So, ngayon, since more of a offensive type tayo kasi wala naman tayo masyadong kalaban. So, we'll be using the Flicker. And then, for the emblem, we'll be using the support emblem. It's either situational din. Pwede rin itong, ang tawag dito sa isang, basta itong isa yung bawas cooldown sa ability or yung plus na damage. So, ito, dun tayo sa may plus na damage. Okay? So, may movement speed na tayo agad. And then, meron tayong healing effect para dun sa ating, ito, hindi ko alam kung tatama sa kanyang passive or first skill rather. Medyo nalito. I mean, siguro hindi ata tatalab kasi healing effect yun. Pero at least, diba, makapag-regen tayo. So, mas pinili ko yung support. So, pili lang tayo ng mabagal na hero. And then, I prefer na mag-inspire na lang muna itong si Minotaur para in case na labanan tayo. Okay. So, ayun mga ka-RG. Nung una kong ginamit to, di na siya full build. Ang ginamit ko lang na magic item is yung Ice Queen wand, which is very complementary doon sa kanyang first skill. Kasi yung first skill niya may magical lifesteal. May magical lifesteal. And then at the same time, may slow effect, which is yung passive nung Ice Queen wand is may dagdag slow effect siya. And at the same time, meron din siyang magical lifesteal. So, very helpful and very useful. So, ito na yung ating equipment build. So, most probably, ito na yung gagamitin natin. So, pera na lamang kung may heal yung kalaban, baka magdagdag tayo ng isang necklace of endurance dyan, lalo na papalitan natin yung Thunderbelt. Pero pag wala namang Estes or Rafaela, maybe stick na tayo dito, okay? So, first we have the Demon Shoes. Most probably kasi spam lang tayo dito ng first skill and then yung second skill. No, spam. Mamaya ako i-explain. No? Kung makikita yung may heal na agad, very very useful in terms of team fight. Most probably banto, lalo na sa mythic. Hindi ko alam kung, and in terms of laning din pala mga ka-RG, as you can see, mabilis din siya mag-lane. Kailangan niya lang ng isa pang katuwang. No? Since support naman siya, most probably makukuha naman ng MM or ng isang kalinya yung mga XP na yun, or mabilis nilang makakapag-clear. No? So, for the second skill naman mga ka-RG, ayun, may movement buff. And then, kapag wala na yung movement buff, or kapag natapos na, ulit, tayo, no CD muna tayo. No CD. Okay, so, balik tayo. So, as you can see, ayan, merong bulaklak, movement speed yan, and then, pwede niyang ibalibag. Kaso, dun lang sa hero, hindi pwede dun sa what they call that, minions. So, medyo disappointing kasi parang masasayang. Hindi katulad nung kay Lolita, kahit pa paano pwede mo ibalibag. Pero siguro magiging OP na rin to kapag pwede pa sa minion. Kaya hindi na nila sinama na pwede mo ibalibag sa mga minion waves. Okay. So for the ultimate, upgrade natin yung ultimate. So yung ultimate niya, imagine Hanabi. I mean, gumawa na si Aurora siya ng ganito, ng ganitong video, Hanabi, and then Carmilla. Ang ganda ng combo. As you can see, may bouncing effect siya. Okay, and then at the same time, kung ano yung matitake na damage nung isa, is matitake din ng dalawa. Although, lesser damage na syempre matitake ng dalawa. Pero imagine yung passive ni Hanabi. And then, ito,
Oh my goodness, that is just total devastation. At the same time, kung ma-stun yung isa, may stun din yung dalawa or yung iba pang nakakonekta dun sa ulti niya. Okay, and then at the same time, pwede mo palang i-buff palalo itong ultimate niya. As you can see mga ka-RG, no? Pwede mong, ayun, no? Boom. Pwede siyang mag-dove. Kapag sobrang bilis ng cooldown niya, pwede mong maklik ng 2 beses, which is very overpowered. And knowing mga ka-RG na wala pa tayong build and ganyan na kaagad yung damage ng first skill niya, we can already say na overpowered siya. Pag maya mong kinlik, maya mong in-spam itong first skill niya, medyo delikado tayo dyan. Okay? So, tanggalin muna natin yung no cooldown. Okay, so next punta tayo sa mga build set natin. So, meron tayong roaming item. Pero bago yan, bumili muna tayo ng mga gold. So, yung passive niya, halos hindi naman na din maka-apektuhan. Pero, as you can see, mga RG, kapag tinamaan ng first skill or any skills niya, may parang, hindi ko ang tawag. Ang tawag dito, vampire pack. So, ayun, may vampire pack tayong tinatawag, which will, nakaw, or kukunin yung physical defense and at the same time, yung magical defense nung kalaban. Okay? And then, may makukuha din yung physical and magical attack, which is very useful na agad-agad. So, imagine, meron ka ng encourage or meron ka ng courage bulwark, courage mask, and then we'll be putting the Ice Queen 1 and at the same time Curse Helmet. So, bakit ito yung mga pinili kong item? Well, these are the items kasi na tanky pero at the same time may damage din. As you can see mga ka-RG, lumulusaw siya ng tank. Although, walang item ata. No, wala masyadong item yung tank natin dito. Pero as you can see, masyado na kaagad yung penetration nitong si Carmilla. Hindi mo na kailangan ng what do you call that? Divine Glaive, no? Kasi nakita mo na agad yung penetration. And the mere fact lang mga ka-RG na ang magic power niya is 82. No, 82 and then we're using the tank build mga ka-RG. That's just kinda overpowered. Imagine, ito walang cooldown to 7 seconds. Okay, 7 seconds. We'll be trying the fleeting time. Tanggalin natin tong Thunderbelt. Okay, situation. So we have here the fleeting time. Still 7 seconds pa rin siya. Pero yung ulti niya, 21 seconds. So, mababawasan pa na 35 seconds. Most probably maging 14 to 16 seconds na lang yung ulti niya kapag naka-fleeting time ka. I can also say na useful din yung fleeting time kasi dagdag magic damage and at the same time, mas makakapag-spam ka ng skills mo. Pero, maximum na siguro yung 5 seconds para sa first skill niya. No, kung lalagyan pa natin siya ng magic shoes, I think 6 seconds. Okay na. Pinaka-max na siguro yung 5 seconds. Siguro okay na rin yun, yung 5 seconds na yun. Siguro may overpowered na kasi kapag 2 seconds na yung ulti niya. Great way para mabalance itong si Carmilla. Pero I can already say talaga na overpowered. I don't know kasi wala pa masyadong gumagamit. Pero seeing this hero pa lang dito sa practice, pwede mo na siyang gamitin agad sa rank in the span of at least 5 classic matches. Level of difficulty hindi ganun kahirap. And imagine having a buff, no? So, or blue buff rather, cooldown, and then at the same time your damage is just tremendously devastating. Oh my goodness, this hero is just so good, but still well balanced. No, masasabi ko na may pagka-overpowered. Hindi naman overpowered. Siguro masasabi ko na malakas. Okay, ilang beses ko sinabi na overpowered siya. Pero malakas siya. Pero siguro hindi naman siya overpowered to the sense na medyo matagal naman yung cooldown, which is 6 seconds. Pero yung pag-ikot ng kanyang mga pakpak is 5 seconds. Kaya nyo, 5 seconds yan. Okay, 5 seconds yan. So, meron kang 1 second cooldown, to be honest, para makas itong ulti niya, or first skill niya. Oh my goodness. I don't know what to say. I don't know if this is overpowered. Am I just hype para sa hero to? Oh my goodness. So yan, hanggang sa muli. Ako, Servers Guy. Comment your thoughts about this hero. Tingin nyo ba overpowered siya? Or overreacting lang ako? Okay? So ayan, hanggang sa muli ulit. Ako, Servers Guy. Like, comment, and subscribe. Booyah!